Insta360 ang pinakabagong action camera ngayong taong 2022. Ngayong araw titignan natin kung ano ba meron at bago dito sa camera na to mga tol. Pero syempre bago yan, mag-unbox muna tayo. Let's go! So ngayong araw mga tol, i-unbox na natin itong ating nabiling Insta360 camera. So dito na tayo mag-unbox dito sa ating bed. So ayan, bubuksan natin. Uy, ayan, camera. Ito yung Type-C cable at yung kanyang pouch. Dito mo lalagay yung camera. At meron siyang pangpunas, pinaka pangpunas niya. At meron din siyang sticker mga tol na Insta360, tsaka yung kanyang mga papel. Ito. So syempre mga tol, meron din tayong stick, invisible stick na tinatawag. Ayan. Ayan. So ilalagay lang natin yan dito. Diba? Ito ay katulad nung kay paring Ares na nabili niya nung nakaraan na blinag natin. Kaso ito yung pangatlong version niya. At ito yung ibang accessories na nakuha natin. Ito yung pinaka na-discount natin mga tol. Tapos ito yung kanyang sticky lens guard para maprotektahan yung kanyang lens, no? At meron din siyang 128 na memory card. So ayun mga tol, na-unbox na natin. So ito mga tol, pwede natin magamit ang camera na to sa mga daily vlog, sa biking, sa motor. So ngayon, reviewhan na muna natin. Tara, punta tayo sa park. Doon natin tingnan yung magagawa nitong camera na to. Okay, let's go. So tips ko lang muna mga tol, para sa mga hindi nakakaalam, pag bumibili tayo ng camera, dapat alam natin ang megapixel at resolution nito. 1 megapixel is 1 million pixel. Pixel, ito yung bumubuo sa isang larawan. Resolution naman mga tol, ito yung sukat ng bawat pixel. Kaya kapag mababa ang resolution or megapixel, para kang nanonood sa YouTube na sobrang hina ng signal mo. Means malabo or pixelated. Tulad ng binili natin mga tol, meron itong 5.7K resolution, 48 megapixel sensor at 72 megapixel photo. Waterproof na din ito mga tol, hanggang 33 feet or 10 meters. Battery 1800 mAh. At sa nakikita nyo mga tol, meron na rin siyang massive touchscreen na 2.29. So mas malaki na ang kanyang screen unlike sa mga naunang Insta360. At meron din siyang invisible stick na para kang naka-drone. Ayan, kung napapansin nyo mga tol, meron tayong stick na ginagamit. Yan yung tinatawag nilang invisible stick, na kapag ginanon ko siya, parang may drone na nakasunod sa likuran ko. Ayan o. Yan ang kinaganda ng Insta360 kasi parang kumpleto na lahat. Meron ka ng drone, meron ka ng GoPro, meron ka pang 360, di ba? Kaya ang camera na to mga tol, ito yung pinaka may mataas na specs sa lahat ng action camera ngayong 2022. Ito ang pangatlong version ng Insta360 at ang ngayon wala na siyang 1 X3 na kaagad. Kung nakikita nyo, may dalawang lente ito mga tol, harap at likod, kaya naging 360 degree. Kaya lahat talaga dito mga tol, kuhang-kuha ang bawat activity na gagawin mo. Pero may dalawang mode ito na 360 mode at single lens mode. Kapag 360 mode, shot first, frame later, hika nga, marirecord mo lahat ng mga gagawin mo gamit ng 360 na to, saka ka na pumili kapag sa oras na ng editing. At sa video mode, meron itong standard, active HDR, time-lapse, time-shift, bullet time, at loop recording. Isa sa kinaganda dito sa 360 mode ay ang deep track. Ito ay para ma-focus sa target ang camera na hindi mo na kailangan i-reframe. Katulad ng nakikita nyo na parang may isang camera sa harap na kinukuhanan ka habang naglalakad, diba? At meron siyang mark keyframe. Kumbaga ito para ma-reframe mo ang mga shots na gusto mo. Galing, diba? Active HDR mga tol, ito yung mas magandang gamitin lalo na sa maliwanag na panahon katulad ng nakikita nyo mga tol. Time-lapse, kayang kumuha nito hanggang 8K 360 video. So kung nakikita nyo, ayun ang 360 natin. Naka time-lapse tayo ngayon kasalukuyan. Time shift mga tol. So ang gamit natin ngayon mga tol ay time shift. Bullet time, kailangan dito meron kang bullet handle.
So ngayon mga tol, meron tayong bullet handle na hiniram natin kay paring Aris. In-order pa lang natin sa Shopee yung sa atin, kaya tayo ay wala pa. Isa sa accessories ng 360 ito yung tinatawag nilang bullet time. So ngayon susubukan natin mga tol. Let's go! Loop recording. Ito naman yung parang dashcam ang dating. Meron itong 5.7K at 4K resolution. Interval mga tol. Ito yung hindi mo na kailangan pindutin pa ang button para mag-take ng picture. Automatic na yan na nagtitake ng picture every 3 seconds or depende sa setup na gagawin mo. Siyempre kung merong HDR video, meron din namang HDR photo. Dito sa 360, mas makulay yung dating kesa sa ordinary. At syempre mga tol, ito yung pinakamalupit na pwede mong gawin sa 360. Ito yung isa sa trending tricks na ginagawa nila sa 360 camera, na isusubo mo ang camera. Miaks na yung wawa. Sa single lens mode naman mga tol, ito ang mala GoPro ang dating. Meron siyang Me mode. Ito yung nakapokus lang sa'yo ang mismong camera na hindi mo na kailangan i-reframe, lalo na kapag nagmo-motor. So katulad niyan mga tol, naka Me mode tayo. Ito yung sinasabi ko na hindi mo na kailangan i-reframe yung video na ginagawa mo dahil automatic na siyang nakapokus sa'yo. So ayun mga tol, first time kong magkaroon nitong 360 camera na to, no? Kaya noong nagamit ko, talagang sobrang natuwa ako dahil sobrang ganda niya talaga. Anong pinag-aralan ko siya, perfect na perfect talaga, lalo na sa mga galaan natin, like yung mga adventure natin dito sa Taiwan. So lahat ng mga magagandang lugar dito ay talagang mas maiba-vlog natin ng mas maayos, di ba? Kaya masasabi ko rin na masusulit mo talaga siya sa mga activity na gagawin mo or mga vlog na gagawin mo gamit ang Insta360 X3 camera na to. So ito na yung magiging second cam natin kapag nagmo-moto vlog tayo, di ba? So ayun lang mga tol, no? Sana nakapagbigay ako ng mga basic meron dito sa Insta360 camera na to. Syempre excited na ako sa mga bawat adventure na gagawin natin dito sa Taiwan. Bago pala natin tapusin ang lahat mga tol, shoutout muna natin si Kenny Ibcas 6785, si Jonel De La Cruz at si Edmond Gutierrez. At shoutout na rin natin si White Sakalam. So hanggang dito na lang mga tol. God bless ang lahat. Andy Boy Palakad, babush.